Welcome to Lord's TV. Let's unbox Redmi Note 11. Sensya na kayo sa boses ko. Mag-unboxing tayo ng Redmi Note 11. So, tara na. So guys, nabili ko pala ito sa LULU Supermarket. Parang syungak lang, no? Tapos, nakaano kasi siya, naka-sale so nakalist kami ng 100 reals. So 7,999, original price niya 899. So ito yung 2 years warranty na certification. At atin na siyang i-unbox. So ito na siya, ang ating Redmi Note. So, ito. And, ang kulay ay yung blue. Blue siya na, sky blue na may glitters. Charger. Wala siyang headphone. So ito yung charger niya. Yun lang. Wala din siyang pen. Yung tawag dyan. So, ayan siya. At ito yung dito pala yung pen. At yung manual. Ito yung manual niya. Ito yung silicone casing. So, ito na siya. So, maganda yung camera niya. Ayan. Maganda siya, guys. So, atin na siyang ano to? Language. Bakit naka-Arabic?
English, United States. Tapos, lagay na natin sa Pilipinas sa education. So, connect muna tayo. So, ang kinis-kinis niya guys. Mas makinis pa sa mukha ko. Ayan na. Skip natin po sa'yo. Lagyan natin ang casing para hindi madumihan. So ito guys, nasita natin siya. So mayroon na siyang Twitter, Lazada, Netflix. Tama naman ito. Games. Anong games po? Survivor, Fun. TikTok na, Facebook. Tapos, ayan. So, it's nice. Maganda yung kulay niya. So, ayan ito. Kailangan talaga ng mayroon tayo. Ayan. Kala ko hihingi ng Gmail. Hindi na ang net ko. So, ito na siya guys. Maganda siya guys. Ngayon na lang yung net ko. Tapos yung camera. Ito naman. Ayan siya. Ayan natin. Lang. Ang ganda naman yung kuha ng cam. And that's all. May ano siya. May vibration siya. Ayoko nang live. Okay lang siya guys. Madali lang. Madali lang siya gamitin. Hindi naman pala siya mahirap.
Thank you for watching.